Yes, we back talaga ang term natin. May hinahanas pa dito si Sir Alvin na technician namin. Sabi niya dito, pwede bang mag-tech pa? Oo, Sir Alvin, pwede pa. Kasi kung wala ka dyan, malamang wala rin kami dito. Sige lang, kung pinuhin mo lang o kaya kalikutin mo lang ng kalikutin yung mga dapat kalikutin dyan. Alam mo, ito talaga si Sir Alvin ng technician namin dito sa Love Radio. Ito talaga malupit dumut-dut to. Kala ko mga babae lang yung magaling mag-finger-finger. Yung pala pati lalaki. Wow. I mean, diba? Yung mga girls mahilig sa mga, alam mo yun, pag-makeup. Ang daming nagagawa ng mga kamay nila. Pero eto si Sir Alvin, ang dami ring nagagawa nung kanyang mga kamay. Especially yung mga daliri niya. Dahil dyan, meron kaming special guest. Actually, hindi nga guest eh. Lagi ko itong sinasabi na eh. Kumbaga, last week, yun na yung first episode ng Love Radio Academy. Ngayon na yung second episode. At hindi na namin sila basta-basta guest lang. Okay? Kumbaga, sila ay talagang mga radio jocks na. Wow! Huwag niyong galingan na para di ako mapalitan. Charot with the rot. Anyway, kabisyo, 2:00 hanggang 6:00 ng gabi nyo kami makakapiling. Kapiling, ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, DJ Rocky Tera. At syempre, kapiling ko rin ang mga estudyante na magiging radio jocks natin for today's radyo na sina DJ Ara, ang nagsisilbing paalala sa'yo na, sige na sis, i-check out mo na yan. Ipakita mo kung sino ka. Yeah. At si DJ Matty, breaking boundaries with one chika at a time. Yes! Parang ready kayo ngayon Kinakabahan ba kayong dalawa? Yes po, kasi first time po namin. Pero ready naman po kami. Excited naman kayo. So you guys are from what school? Adamson University po. Huy, mga taga-Adamson, batiin nyo lahat ng mga kaklase ninyo, ng mga kaibigan ninyo sa Adamson University. Go ahead. Hi mga classmates from Adamson University. I hope you're watching us po. Hi, community! Yun ba tawag ninyo sa mga kaklase ninyo? Community, tsaka classmates, no? So kapag meron kayong nakilala na alumni ng Adamson, ang tawag is classmate, right? We have this thing sa Adamson we call classmate culture po kasi. Yun yung classmate culture. Kahit po hindi po namin literal na classmate. Classmate din po tawag namin. Ay talaga? So ako, kahit di nyo ako classmate pa rin. Okay. So yung mga classmate nyo ba, yung literal na classmate ninyo, pinapakopya ba kayo niyan? Pag hindi ba kayo pinakopya? Hindi na po classmate. Hindi na classmate. Ganun na. Depende po. Depende kasi hindi sila kami. Yes, hindi sila aamin. Kasi mapapagalitan ng mga professor nila. Pero alam nyo, hindi lang tayo napapanood basta-basta, kundi napapakinggan tayo sa Metro and Mega Manila. So mamaya makakasama natin sina DJ Ara and DJ Matty. Ulitin nga natin, bakit nga DJ Ara? DJ Ara is short for gastadora po kasi nakilala naman po ako bilang magastos na tao. So, talaga? Yes, ano yung pinakamatinding ginastos mo sa tanang buhay mo? Siguro po mga makeup ko since I'm really into makeup po talaga. Talaga? So, how much do you spend for a makeup? Sabihin natin na compact powder. How much can you... Gastadora po ako pero yung more on pagiging practical na gastadora. So, may budget po ako. Meron palang ganon? Yes, yung practical po. ka pero gastadora ka? Yes, Ang po. lupit nun you find balance. Kumbaga kapag may sale, tsaka ka lang bibili. Pero po. gastadora ka pa Yes rin. po, gastadora po. Ikaw naman, Matty, DJ Matty, bakit naman Matty ang napili mo? Kasi po, ang full name ko po talaga is Joseph Matthew. So, Okay. I was named after mga santo po talaga. Talaga? So, gusto ko po i-shorten lang yung Matthew into Matty. Kasi parang it sounds more, parang it slides off your tongue, DJ Matty. Gusto ko yun. It It slides off your tongue. It slides off your tongue. Wow! Naku, ang alam ko lang na tang yung tang in a... Hindi ko sasabihin yung mall. Tang in a mall. Ganun. Kasi diba may binibili ka doon.
'Di ba? Doon mo bibilhin sa grocery, yung mall, yung tang. Ito parang kakaiba ka talaga kayong mag-isip. Hindi nyo alam yon, tang in a mall. Oh, edi kapag nasa bahay, tang in a house. O in a home. Oh, wala kayo. Diba? So, sabi ni Matty, it slides off in your tongue. Oh, so later on, laugh to laugh fun tayo. Oh, kasi alam mo yung laughter, 'di ba? Plus laughter, laugh-laughan 'yon. Tapos yung tongue to tongue kasi yun yung gagawin namin mamaya dahil ginagamitan namin yung mga words namin with a tongue. Kaya laugh-laughan at tongue to tongue tayo mamaya. Do you agree, guys? Yes. Hindi naman tayo mapapahamak dito, 'di ba? Hindi naman. Kasi may lusot tayo sa lahat ng mga sinasabi natin. Charot with the rot. So, yeah, kabisyo. Makakapiling nyo kami hanggang alas 6 ng gabi. Dito lang yan sa Love Radio Academy. Kapiling si DJ Raketera. At DJ Ara. At si DJ Matty. At ikay nakatutok dito lang yan sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Here's a song from Sex Cycle Mind. Hulaan nyo kung ano. Ano ba? Ito yung ginagawa mo kapag gusto mo yung tao. Tapos, ito yung tipong sasabihin mo na yung nararamdaman mo. Naamin ka. Yes! O, diba? May pahula pa yun. Aaminin ko. Anong aaminin mo, ha, DJ Matty? Aaminin ko na single ako but I'm ready to mingle na. Wow! Ikaw naman, DJ Ara. Aaminin ko na po na marami na po akong nagastos first week pa lang ng 2024. At aaminin ko rin na marami rin akong ginastos. Pero sa maling tao. Charay! Ito na nga. Sasakyan si